What's up guys? Welcome sa aking channel. Meron din tayong bagong high-end PC build na i5 12th generation. Itong PC build na to guys ay inabot siya ng worth of 78,000 pesos. Actually guys, CPU only lang siya. Yung PC na to guys, ang mayari nito na nagpa-build ay si Sir Marlon. Business owner siya ng T-Pans, decals, and apparel. Gumagawa siya guys ng decals, ng motorcycle, and then tarpaulin. Kailangan niya ng mas mataas na PC build. Kaya ito yung nirecommend natin sa kanya na PC. Shoutout sa iyo, Sir Marlon. Salamat sa iyong pagtitiwala sa aming store and then pagtitiwala na ako mag-build ng iyong PC. Sa mga gusto magpa-build dyan guys, meron tayong physical store dito sa Gilmore. IPTC Gilmore po yung name po ng aming store. And then meron din po kaming Facebook page. Search nyo lang guys, IPTC Gilmore. And then located lamang po ang aming store sa Gilmore Commercial Plaza Building. Second floor po kami. Sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, follow nyo na guys, Jace Oragon Tech. And then sa YouTube guys, meron din akong YouTube, Jace Oragon Tech. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And then huwag nyo kalimutan i-click yung bell para mas updated kayo sa mga next vlog PC na gagawin natin. Guys, simulan na natin, i-assemble na natin ang PC ni Sir Marlon. Ito yung nirecommend natin processor sa kanya, i5 na 12th gen. Yan. Then yung motherboard na nirecommend natin sa kanya is MSI na B660 M8. Yan. Kasi ang plan ni Sir is up to 64 gigs. So as of now, natin sa kanya is 32 gig na dual channel. Ayan, 3200 frequency na T-Force Delta. And then yung SSD niya, ito yung nirecommend natin sa kanya, 1 terabyte. Ayan, 1 terabyte na Kingston na NVMe M.2. So dito natin install yung kanyang operating system and then yung kanyang sign master para sa pagpiprint ng mga tarpaulin. Siyempre, rendering, architecture job. Nirecommend natin sa kanya is Zotac. Ayan. Zotac na RTX 3060. Dual pan po siya. Ayan, 3060 Ti. Ayan. Then yung power supply, dahil plan ni Sir na later pwede siya mag-upgrade into RTX 3080. So, yung power supply na nirecommend natin sa kanya is Corsair na CB750 watts. Okay? 80 plus bronze. Hindi na kinaya yung budget para sa mga fully modular na power supply. Pero, gagawin natin sa kanya, ayusin na lang natin sa kanya yung kanyang cable management. Okay? Para maging maayos yung kanyang build. So, ito yung power supply. Corsair na CB750 watts. Okay? Pre-working job ng architecture, medyo mainit yung processor. Kaya, ito na. Gusto ni Sir ay naka-EIO liquid cooler. So, nirecommend natin sa kanya is ID cooling na Zoomflow 240 EXT. So, Snow White siya. White yung motif natin. White and black. So, the reason niya guys, dahil ang themes natin sa kanya is white and black combination. So, ang nirecommend natin sa kanya is i4 game na Nimbus 1. Ayan. Window type yung kanyang glass. Window type. Sorry nyo guys kung paano natin itong i-assemble yung PC build ni Sir Marlon. So ito guys, umpisahan natin ang pagbibuild ng PC ni Sir Marlon. So samahan nyo ako guys.